Kumusta mga ka-lockdown? This is Sophia once again for another episode of Earn From Home. So, kumusta na? Ilang araw na tayong taong bahay, lockdown people, ayan. Ayan, kumusta? Napasyalan nyo na ba? Nakapag-tour na ba kayo sa bahay nyo? Pati mga kasulok-sulukan, nakapaglinis na ba kayo? Ayun. Sana wala kayong nararamdamang masama at safe naman kayong lahat. And, ayun, sana alagaan nyo yung sarili nyo at saka yung family nyo kasi health is wealth, guys. Okay lang na wala kang pera basta wala kang sakit. At yan, ang kailangan natin, resistensya. So, ayun. So, napanood nyo na ba yung first 2 episodes natin ng Earn From Home? Nakabenta na ba kayo online? PM is the key. Nakabenta na ba kayo? Or nakapag-start na ba kayo magsulat ng kwento? Actually, naghihintay pa ako ng mga magpapasa ng English story sa akin. Or magsasabit ng mga profile nila para sa influencer. So, I hope work nyo na yun sa mga nanood. At least lang magparamdaman mo kayo sa akin kung may napakinabangan ba kayo sa vlog ko ng mga nakaraan or wala. 'Di ba? Kasi importante sa akin kung talagang may nakukuha kayo. So, bakit pa ka magpa-vlog kung wala naman kayo mapapala sa akin, 'di ba? Sayang naman. So, ayun. Ngayon, kung hindi pa rin kayo happy sa mga nakuha ninyo sa vlog ko at feeling nyo hindi kayo pang writer, tinatamad kayong magbenta or takot kayong talagang lumabas kasi quarantine nga, ayun, feeling nyo naubusan na kayo ng option, don't worry mga kapatid, ako bahala dyan. So, hindi tayo mauubusan ng pagkakakitaan kahit sa bahay, lalo na ngayon, yung technology natin sobrang bongga. And speaking of technology, i-feature ko sa inyo yung ilang websites or job platforms po para sa mga gusto na or ito yung mga platform at companies na nag-o-offer ng work from home, online jobs, tsaka freelancing jobs. So, ayan. Sa mga may skills dyan, usap tayo. Usap tayo kapatid. Kung feeling nyo, ayan. Ito yung mga companies na at saka platform na ang alam ko talaga may kumita naman na at legit. Guys, so our first company is Upwork. Ito yung pinakasikat na online job platform for freelancers. Stricto sila sa pag-approve ng profile at maraming hindi nakakapasa dito. Sobrang notorious kasi gusto nila talaga ng quality workers para sa clients nila. Ayun. Kaya, ayun, kasi nagbabayad din yung clients nila. And, gusto talaga nila syempre worth it yung ibabayad nila sa kliyente. So, sobrang strict talaga ni Upwork. So, para pagkaroon kayo ng idea sa mga bago pa lang sa Upwork, aralin niyo yung profile ng iba't ibang professional sa field. Dahil sa ibang platform, kahit sa ibang platform, I mean, kasi ganun yung ginagawa ko. Copy lang mga kapatid. Aralin nyo lang kung saan sila okay. Kung ano yung nag-work sa kanila. Promise, minsan nadadali lang talaga sa profile. Tsaka sa ganda, syempre ng portfolio of course. Pero minsan nakakabudol ang profile. Ayun. Kaya kailangan, ano yan ito yung i-represent nyo sa clients. 'Di ba? Yung portfolio nyo, kung ano yung mga accomplishments nyo, mga kaya nyo gawin. So, sa Upwork, para makapagpasa ka ng proposal sa job post, kailangan mo ng connect. Unfortunately, may bayad yung kada connect sa clients. They have this bundle of 80 connects for $12. At yung project, may katumbas na worth kada connect sa pagkakaintindi ko ha. So, if i-invite naman siya, yung clients, kunyari, invite ka, free lang yon. Wala kang babayaran. Pero, kapag ikaw yung nag-apply dun sa trabaho, may katumbas na connect yun. Kunyari, for the certain job na quick job lang, 1 to 2 connects ang katumbas. Pag short-term jobs, 3 to 4 connects. At pag long-term jobs, 5 to 6 connects.
Hindi ko siya masyadong naipakita kasi hindi ako member pa ng Upwork. Pero ito yung sobrang sikat sa mga freelancing groups. Parang Upwork ang center ng universe. Okay? So, masasabi ko lang, use your connection wisely. Huwag kang pasa ng pasa. Confident ka ba dun sa trabahong ina-applyan mo? Tingin mo ba ikaw ang waiting tagumpay? Alam mo yung ganon? So, ibig sabihin kailangan confident ka dun sa skills at dun sa hinahanap nila. Kumbaga, sumusugal ka rin. At make sure na doon ka mag-apply sa new post kasi mas may chance kang matanggap. Unlike yung ibang post na matagal na sobrang dami mo ng kakompetensya nun. So, okay pa rin kapag ikaw yung mauna. Ang advantage ng Paywork, secured yung payment sa kanila kasi nakapag-deposit na ng payment yung client bago pa sila mag-hire. Tama ba ako? Tapos, pag okay na yung job mo, i-release na yung payment. Ano yung disadvantage? Ano yun? Bukod sa may bayad, ang laki ng kaltas. Then, kakaltasan ka pa ulit ni PayPal kapag pinadala niya sa'yo. Pero pa yung conversion sa dollars, oh my gosh, to peso. Ang laki. Kasi ako sa Dream, tsaka sa isa ko pang racket na discuss ko, dollars kasi yung bayaran niya, tapos dadaan siya sa PayPal, tapos i-convert ko pa. So, umaaray ang mga nasa Upwork kasi ang laki-laki talaga ng charge. Pero sa magagaling mag-hustle, super worth it. Kumbaga, investment mo na tong connect na yan kasi mahalaga yung earnings babalik mo sa'yo. Tama. Okay, that's Upwork. Ayun, kung wala ka naman dolyar at in hampas lupa mode ka kasi lockdown nga, diba? Pwede tayo mag-try na ibang platform. Fiverr. Yung Fiverr, it's another platform for freelancers. Dito naman you get to set your rate and create bundles of services. Depende sa kakayahan mo at kaya mong i-offer sa clients. You will be surprised kung ano-ano yung mga in-offer nilang trabaho. Minsan, tuturuan ka lang magluto ng sinigang $5. O, diba? Saan ka naman nakakita ng ganun? Or, magsusulat sila ng short story for you. 1,000, ganyan. O, yung mga sample lang naman yun. So, more on creative side ng si Fiverr. Ayun. onlinesjob.ph. Ito ay free and para talaga sa Filipino freelancers. So, ito yung mga klase ng jobs na pwedeng pasukan dito. Marami yan. Maghanap ka na lang according sa skills mo. Ayan. Next is importante rin to, magkaroon ng profile sa LinkedIn. So, parang ito yung Facebook ng mga professionals. Dito yung online resume mo. At you can connect with fellow workers and professionals, even business owners and executives. Meron din mga job offerings dito. And you can also offer your services. Or makakatanggap ka rin ng offer kung impressive yung resume mo. So, ako may mga natatanggap rin ako sa LinkedIn. Ingat na lang, maraming scammer. Siyempre. At, ayun. So, sa LinkedIn, ingat din kasi may mga pa-dating site, char. Ayan. Cyberbacker, ito, this company is owned by Craig Goodlife. Tama ba ako? Sorry, Craig. Ayan, hindi ko sure kung tama pagkakabanggit ko. So, mostly Filipinos ang worker niya. And this is a legit company at mabait yung owners. Ilang beses na siyang pabalik-balik sa Pilipinas. Tapos palaki yung company niya. It's really cool. Napaka-cool ng boss nito. Ayun. Gusto ko sana mag-try sa kanya na mag-work pero yung requirement natin ng computer ko, it's not for that kind of job. So, ito yung mga requirements para makapag-work for him. And here are the job openings. Please take note kung ano yung hinahanap nila sa isang trabaho at ano yung requirement nila, lalo na yung internet speed at yung specs ng laptop at computer mo. So, ayan yung mga tampok natin na the platforms and company. So, for another edition siguro, ilaladlad natin yung mga iba pang platforms na pwede nyong salihan kasi masyado silang marami.
Okay? Ito yung mga pointers. Para sa mga mag-a-apply online, make sure that your profile is impressive. 'Di ba? Pangalawa, syempre, kailangan yung equipment nyo, handa kayo. Kasi hindi ka naman pwedeng sumugod sa gera nang wala kang ammunition, 'di ba? So, ayan. Malaking bagay kung maipakita mo rin sa client yung skills mo. So, prepare your portfolio. Prepare a cover letter when applying or sending proposal. Huwag kang copy-paste ng proposal tapos papalitan mo lang or ng cover letter kasi kailangan yung proposal at yung ano mo depende sa job. So, it takes a lot of effort for this. Syempre, you have to give your best, diba? Tapos sa mismong interview, huwag ka naman mukhang nakaganito lang pambahay. Mag-prepare ka naman ng tipong formal sa taas. For the guys, naka-necktie pero naka-boxer shorts na sa baba. Charot. Yung mga ganon. So, merong iba nagre-require ng white background, may iba nagre-require ng hindi maingay, syempre. So, yung mga tilaok na manok na kayo ng aso, ingay ng bata, good luck. Then, dyan papasok yung mga noise cancelling na headset. So, ayan, di ba, effort pa rin. Pero sana meron kayo ng mga ganyan. Or meron din naman mga iba na nag-i-interview ng through chat. So, depende sa trip na ng magiging boss ninyo or ng employer. Ano ba? O, yun. Guluhan na ako. Ayan. So, depende yun sa trip ng magiging boss ninyo. Tapos, ayun, be at your best, guys. Syempre, kailangan the best ka. Char. Sa hinahanap na job, be confident. Tapos, siguro, importante din, maging totoo ka kung ano yung hindi mo kaya mong gawin. Kasi, kapag nag-pretend ka sa isang trabaho na hindi mo naman talaga forte, kunyari SEO, ang hirap maging ng SEO, worker for SEO kasi inaaral yan ng ilang taon, hindi mo yan maaaral ng minsanan lang kasi masyadong technical. 'Di ba? So, iingatan niyo yung mga ganyan. Be true kung ano lang yung kaya niyo, pero ipakita niyo rin that you're willing to learn. Kasi may iba naman na they appreciate yung mga baguhan pa lang, pero willing, as trainable. So, ayan. Yan yung mga pointers na ibibigay ko. So, ihanda nyo na yung mga profiles nyo. Mamili na kayo kasi kayo mag-apply. Depende sa skill set niyo. Okay? So, guys, that's it for today. At sana malaki na itulong natin dito. Okay, alam ko may magtatanong dyan, paano yung walang skills at gusto mag-aral? Ayun yung aabangan nyo sa ating next episode. So guys, don't forget to subscribe, click that bell button, at syempre, mag-comment din kayo kung nakanood kayo, natapos nyo ba to, may napulot ba kayo, may mga tanong kayo, magparamdam naman kayo guys, galaw-galaw, libre mag-comment, and please mag-like naman, o yung